Magandang umaga po sa ating lahat. Nandito po tayo ngayon para buksan itong box na to. Ito yung tinatawag na portable carwasher. Nagamit siya. Ito yung pang sasakyan lang yung pwede mong dalhin kahit saan saan na madali ka makapagbilis. Powered lang nito ay 12 volts power to. Buksan natin kung anong mga laman ng box at paano natin assemble at kung paano rin natin gamitin. Meron siyang unang laman niya. Ito, may manual siya. May manual naman siya. Tapos, yung hose, may hose na maliit. Ito yung nilalagay sa, nilulubog sa balde na may tubig. Tapos, yung kanyang spray gun. Ito yung high pressure to na spray gun. Ito yun. Tapos, itong hose niya. Ito yung hose ng spray gun. Ang haba nito ay 6 meters, 6 feet. Tapos, ito na yung kanyang pump. Ito na yung kanyang single pump. Ito lang. Ganito lang siyang kalaki yung single pump niya. Nakalagay dito, ang voltage niya ay 12 volts. Tapos, ang flow max niya, yung 5.5 liter per minute. Ibig sabihin noon, sa isang minuto, ang nilalabas ng tubig ay 5.5 liters. Tapos, ang rated power niya ay 100 watts. Tapos meron pa siyang ito. Ito yung ina-attach dito. Mamaya, isambol natin muna. Ito lang to. Madali naman itong i-assemble. May nakalagay din naman dito na arrow. Ito, may arrow. Ibig sabihin yan na dito lalabas yung tubig. Kung dito lalabas yung tubig, sabihin dito, papasok yung tubig. Ito yung medyo maliit na butas. Dito natin siya ipapasok. Itong hose na transparent na to, dito natin siya ipapasok. Madali lang naman itong assemble. Pero kailangan nyo muna tanggalin yung mga nakalagay na dilaw. Ito, dilaw. Okay. Yung nakaharang. Tapos ito, lagay lang natin dito. Kaskas lang natin. Tapos itong hose na to, itong orange na dalawang to, isasaksak nyo lang to. Once na may narinig kayong pink, ibig sabihin okay na siya, nakalock na siya. Ganon din dito. Lock. Tapos ang pagtatanggal nga pala nito ay ibaba nyo lang itong orange na to. Tapos hilahin nyo. Yan. Huwag nyo basta hilahin, hindi nyo siya agad-agad matatanggal kasi nakalock. Kailangan ibaba nyo muna itong orange na to. Press down, then hila. Tapos ito yung kanyang wire. 3 meters yung haba nito. Tapos ito yung sinasaksak natin sa car cigarette lighter. O yung 12 volt socket na tinatawag. Meron naman siyang switch dito. Pag on and off. Pero alam ko to na automatic naman to na kapag hindi mo siya, pag may tubig na to, pag pinisin mo, aandar yung makina. Tapos pag binitawan mo to, automatic titigil din yung andar ng makina. Automatic na to. Subukan natin ng actual kung gaano ba kalakas yung pressure ng tubig nito. Kung tama bang, kung maganda din gamitin sa sasakyan. Sa mga gusto pong umorder ng ganitong car washer, ito po, dito sa babang to, pwede kayong mag-order by FB or kontakin nyo lang kami sa number na to. Ito, nakalagay sa baba. Kontakin nyo lang kami sa mga o-order po ng ganitong car washer.